Pioneer integrated amplifier na may kasama na siyang tape deck with built-in equalizer, spectrum, power on. Pioneer integrated amplifier na may kasama na siyang tape deck with built-in equalizer, spectrum, power on. So, ayan, working lahat yan, pati tape A, tape B, equalizer nya, may super bass. Sige, play tayo ngayon. Simulan natin sa naka-video ko, nag-in ako ng Bluetooth receiver. Play. Ganda tumunog. Super bass off. On. Ito yung balance niya. Left. Right. Equalizer off. Equalizer on. Reverse. May mga preset na siya. Program tsaka preset. So ito, sa program to. Pag ano naman, pag preset, pipindutin mo to. Yan yung mga preset niya. Pati yung mga button lahat yan, working yan. Lahat ng gumagana lahat yan. Lahat yan gumagana. Stop natin. Ito naman tayo, tape tayo. So dito tayo mag-play. Ang ganda tumunog ng tape nito. Play. Yan, tape B. Reverse natin. Ganun yung direction, di ba? Ikutin mo to para makita mo yung counter. Stop. Reverse tayo. Kasi yung counter nya 1 and 2. Pag doon ka naman, pipindutin mo naman yung 1. Forward natin. Yan, nakita mo. Forward. Rewind. Stop. So dito tayo sa kabila. Play tayo. Pindutin mo naman yan to. Stop. Play. Reverse. May repeat pa to. Forward. Nakita mo. Stop. Rewind. So lahat gumagana. Okay na okay siya. Ang ganda niya. Sige, okay na yan. Okay ito?